Adan tukot mga kapibalong. Awan, so tumawad ka pa latista kita warta. Sukatan tanto. Kikilam pa lang ni ading Rowena dito ti kape. Bakit? Kikilam pa lang iti kape ta agmulta tanto kanya na. Iyalaan tanto iso na ti may isang balod na irigalo ta kanya na di dyan. At ay medyo lumakayan nga balod ti kanya na. Anyway, you are still tuned in to 98.5 IFM Kawayan Kaaruba. Iti Idol tayong FM ditoy. Kawayan City. And of course, broadcasting live. Dito yung Facebook page. Iti IFM kandi Facebook pages may kini John Mark. Ayan. At kaya na kami nga makita ti personal. Umay kayo po dito yung OMA Building, 4th floor. Kawayan City. Ito Rizal Avenue. Ayan. Kagkuna na. Naimbag nga daw yung ako namin duwan. Ikit daw man di may isang kantang atumeng nalpasen, kadagiti kabagyak, nalpas dito tatayen. Apo maminsan lang pa nag-text yung ka di ay agsublino ka. Okay. Naimbag nga daw yung mga idol kablaaw man aming agdingag dito programa yung from May Balagan ng Dub Sportswear and Tailoring ng Kawayan City. Agyaman ng idol, pa-request man na di. Agsipot-sipot ka mga idol. Salamat. Okay, from 8455. Dito dagay SM kanong na eh. Sino? Dananay. Ini Danan. Sino ti kakadwayo? Kung nagtupay ka nga panawan da kadagita. Nag-text ka da June, J. Shoda. Kung na naman. Guwatang takanong ti sa Pat House ni Anthony. Okay. Naibag nga malam yun from ano to eh? Dito FM, Kablaawam Kapitan May iso ni Domingo Kitola kan pito nga kagawad na kan agraman tanod kanta inyo man duaya ti away kan liday nag-text Orlan Tamano of Cabecera 27. Adoon na nga text ng balong. Okay. Nakadado. May sapay. Kung ano to, Sir June and John and Mark. Kablaawan da man, birthday ko kami natapay. Kanta man jay, happy birthday. Hahaha, kung na. Happy birthday malang kay ni Ate Jan. Ag-birthday kami. At alaing Sir June, ken Kuya Mark, agyamanak. Launa, Yesha de la Cruz, number 1 fan nyo sa Dipatol National High School. Idol, mapansin na kuma. Pansin ang mambalong na ita. Ayan. Amang muna pa ni John Feliz. Napatihan nila tayo. Okay. Greet ko nga po lahat ng family Esteba and Reyes Lopez at Apricio. Ganon na binabati ang aking pinakamamahal na boyfriend. Ganon din na binabati ko kung ano ko madadagat. Ang pinakamamahal ko na boyfriend na sobrang lungkot ngayon dahil sa pagkawala ng kanyang lola. Request ko nga po yung song na Sa Ngalan ng Pag-ibig. Thanks, Kuya. Apo talaga nga na po ko ni Apong na. Our condolences, Kabsat. Nagbayag ka sa Napukaw ka rin ko ti AFM to eh. Hindi pa noon mo kasi. Okay, good PM, Uncle. At dawayang murabi ko na namot ni Jerome. Matine, nagmetikan tayo, sir. Makapamurmuray request ko man jay sala ni Tatang, sir. From Jobert Obena. Isbalsa ni Tatang. Kablaak man dito inang ko nga madabang agdungdungag ti kansyon nyo from Jinky Anquiliano. Watching from Dubai, pa-shoutout po sa mga taga Rosario, Santiago City, lalo na sa mga anak ko, Marjoy, Elijah siguro tayo, at Marjon, at kung pwede po pakita tayong Amaze, salamat idol from Marjoy Verdadero. Okay, kablaaw man amin nga taga Babanwang, San Manuel Isabela, pa-request man jay, boss jay, kantang arak para kinitatay ko nga Marcelino, papa nga KMU, kada malam, umin inom. Watching from Kuwait po, pakibati nga po ang 3 Kings ko dito barangay ng Namaylagan, Papa Darwin, Kuya Warren, at Binso Ikong. Salamat po, God bless from Mancheta, Mendoza. Okay, naibos ta, iti 10 minutes ta, nga agbabatin, kita manlaang, Pag-celebrate na na dyan kaya. Damdama, ag-dinner tayo, di ka mo no pag-dineran tayo. No, ag-dinner tayo di jay irwar tayo di jay lamisaan di jay ang kada kuhan. At least nag-dinner tayo jay irwar. But anyway, looking forward nga dati grand celebration tayo nga family. That's how we celebrate our birthdays, Karuba. Rumor kami natin tao, matitempo may nga agluto di balay. Anyway, para katikita agbabagat, nga sa kanya mag
Bakit sunayamin o kaedad kailan? Kaedad kami. Ay, halang haron. Adda tinak na sabat Nga, bumaket ngem na lapsat nagpo daw. inismak ket kimidmat nagtidbayo to'y kaunggat Yan na. no tila nga timit paudi di pa maginawaw sexy agtawen santi 60 lungay na pailat makagargari bumaket nga agpaiso napig sa pailat inababato makaalino ti patong na makaparuso pailat kinina agbabaketa isut kun kunada kaniyak uray manuy uya wendak di dametrik na tuy marik na agbabaketa kuno nga agbabaketa di dangamin amuti ganas di baket akainayan ayat agbabaketak kuno nga agbabaketak di dangamin amuti ganas di baket akainayan ayat Di pumatol iti baket kaskala adat lagi awan sa punem ti kinasamit arakot na ken inage ti baket na singsimpet napangpanglong awan mintis oray no kuripet-bet awan sa punem na kinagaget dakalariru tay kunkunada nga amoy lupa ti angot na ti baket akaromansa nagpaidumay ti ganas na agbabaketak isut kunkunada kaniyak uray manuy uyawendak di dametrik na tuy marik na agbabaketak pudno nga agbabaketak di dangamin ang mutiganas di baket akainayan ayak agbabaketak pudno nga agbabaketak di dangamin ang mutiganas di baket akainayan ayak di pumatol si kamang namin abeta pabasa asik ako kikita nga di ka mo kumanta nga di pumatol iti baket nang ungar kaskala adat langit yan awan sa pulam ti kinasamit arakot na ken inagek di baket na singsimpet na bangbanglu awan mintis correct uray no kuribat-bat awan sa pulang minakinagaget dakelariro tay kunkunada nga amoy lupati angot da ibaket akaromansa nagpaiduma tiganas na agbabaketak isut kunkunada kanya uray manuy uyawendak di dametrik na tuy marik na agbabaketak puno nga agbabaketak di dangamin na mutiganas di baket akainayan ayat agbabaketak puno nga agbabaketak di dangamin ang mutiganas di baket akainayan ayat di dangamin ang mutiganas di baket kainayan